konti. Ito. Malalasaan mo yung datot tsaka yung datot. Ano na sali ito? Banana. Kamote yan eh. Kamote. Banana. Look at this dude. Magkano dito, ma'am? 5 po. 5? Mura lang. Dito, ma'am? 5 din po. 5 din. Dito, ma'am? Sa banana cue? Kaya po. 10. Banana cue. Kamote cue. Anong lasa? Parang saging. Masarap. Masarap. Lasang saging. Ayun. Ano yung kali ito? May 5, may 10 po. May 5, may 10. Yun o, melon. Ang sarap. Anong lasa? Naparas. Ha? Paras. Anong paras? Sarap. Magaling kang kupal ka. Kaunat. Kaunat. Ito, oh. Gusto mo? Maganda to eh. Matamis. Delicious. Ang delicious, no? Masarap yan, oh. Ay, inom din tayo niyan. Ang gusto mo kaunat? Ito, gusto ko. Hindi, ito, ano ba to? Yeah, ano? Kamote yan eh. Yan, banana. Anong gusto mo? Ito na lang, banana na lang. Hindi kahit subukan natin
naman ang banana ko nila dito sa may pinalunan. Tingay, Panginoon. Tingay. Dahil po natin Tikman mo. banana ko nila. Kalito. Nga, masarap nga. Saka, papansin yung panis niya, malalasa mo yung dapat tsaka yung dapat niya, yung buwak-buwak na timplada. Paano masabi? Timpla pa lang, masarap na. Malinamnam. Kumbaga siya. Kakit. Ano? Kumbaga siya. Ano? Malinamnam. At matamis-tamis. Kumbaga sa? Yung banana. Kumbaga sa? Kumbaga sa banana. Ano sinabi mo kanina? Oh, ano? Lasa? Sarap. Sarap? Yung tamis niya, yung timpla niya, sakto-sakto lang. Ano bang gamit na asukal dito? Brown sugar ata nilagay nila. Galing Galing sa sugar Africa. Sugar cane. Kalito, alam mo na, mga kinain natin. Ikaw manager. Tapos nito, kakainin natin. Pupunta naman tayo sa ibang tube house. Sarap yung ano nila. Banana sila. Ayun, si ma'am. Oh. Sarap. Oh, bayad na. Puro kayo masarap. Walang nagbabayad. Nagbabayad. Palito. Oh. Sino magbabayad? Par, nasa na yung kasama niyo, par? Ayan ang sinasabi ko. Wala palang bayad. Magkano dito, ma'am? 20 pesos per cups po. Masarap. Try nyo to, masarap. Sa Dynamite, ma'am. 20 pesos din. 20 rin dito. Itlog pugo. Isaw. Pang kwet-kwet. Offer ka lang. Baka lang. Ito pala yung sauce. Ang fishball rin to, ma'am, no? Crystal sauce yan, sir. Bagong luto. Dito ang 3.20. 3.20. Tikman nyo, sir, para training po sa... 3 pesos. Pwede rin po lagi sa amin. Mainit. Kasi mainit yan, kakaluto. Ano yan, kaonat? Yung Shanghai nila. Shanghai? Ayan, nagdudumi ka na naman kaonat. Oh. Kaliligo mo pa lang eh. Naligo ka ba? Oo. Ayun. Ano kaonat? Oh, masarap. Tsaka, maano mo yung hasang niya. Ano, masarap. Paano yung malambot. Shanghai. Malambot, sige nga. Yeah. Ayun, no, kahit Walang ngipin. walang ngipin, pwedeng kumain. Ayun, no. Ayun, si Kalito. Ano yan, Kalito? Pusit? Pusit? Oh, bakit? Hindi mo yata makagat eh. Matigas. Alin yung mukha? Walang ngipin? Walang ngipin. Ano sinasabi matigas ka, Onat? Yung mukha siguro. Mukha? Hindi, yung ano, Nalaglag na? yung calamares. Ayun, no. Ayun, matagal tayo niyan, Kalito. Anong kailangan kong gawin? Guntingin. Pwede pala pagunting eh. Ayan, no. Oo, oo.
Tikman natin. Pwede na may sausawan kali ito eh. Lagyan nyo yun, huwag nyo isasawsaw syempre. Ayun oh, calamares oh. Ayun oh. Yan oh. Ayun, marami oh. Magaling kang kupal ka. Papakita ko sa inyo kung ano lasa ba nitong karamalis na pinagmamalaki niya dito sa may Binalunan, Pangasinan. Tara, tikman natin ang karamalis nila. Parang nakakalungkot naman yung ano, kaon. Sarap. Oh, Malambot nga. malambot? Hindi nga. Pwede sa walang ipin. Pwede. Ayun oh. Tsaka ang lalaki dito. 3.20 lang. Pwede. Ay si Kalito, hindi maubos-ubos yung sa kanya oh. Anong lasa Kalito? Sarap. Sarap. Yeah, sarap. Delicious. Delicious. Ayun, lagyan mo ng sauce. Ayun oh. Mga ka-GSB, ito yung sauce nila ma'am, crystal sauce. Ito yung crystal sauce. Ayun oh. Ano yan ma'am? Lumpiang gulay. Lumpiang gulay. Ano ma'am? 5 isa. 5 Ayun oh, 5 lang yan mga ka-GSB. 5 isa. Oh. Yan, lalagyan niya ng sauce. Ito yung crystal sauce nila ma'am. Ayun no. Dami na nakuha nyo. Sa akin. Hindi, kuha lang kayo ng kuha. Pagkatapos nyo, magwalis-walis kayo rito. Ayan, ang dami bumibili oh. Sarap yung calamares. Ano, Kalito? Anong lasa nung ano, gulay? Okay. Okay? Okay, parap. Parap eh. Sarap? Delicious. Delicious? Anong lasa? Anong laman niya? Tingnan nga. Gulay eh oh. Yung Gulay. mga Ayan. gulay yan oh. Anong gulay yan? Yung mga repolyo. Carrots? Carrot. Sayote yata yan o ano, singkamas? Hindi ano. Ayun no. Wag ginayat-gayat na ano. Oo. Repolyo. Oh. Masarap yung sauce ni ma'am. Masarap. Kahit na anong ihalo mong ano. Yan no. Pwede to sa ano ma'am no? Pwede to sa ano, parang peanut sauce. Pwede sa yung fresh lumpia, no? Ayun no. Kaya pala masarap to mga ka-GSB. Ayun, bagong luto. Ayan no. Oh, pakita ka kaonat. Dito ka, magpakita ka. Ayan no. Ah. Haluan natin ng suka. Ano? Ma'am, pakitandaan yung kinukuha nila mama. Tandaan nyo na rin yung mga mukha nila pag ipapablatter. Ayun no. Yan, may suka na ngayon no. Parang nasa na yung kasama niya par. Need assistance. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ayun no. Pwede ba yan? So yun, kahit nahulog masarap mga ka-GSD.